Hello mga senyorita! Narito na ulit ang inyong senyorita Angie. Para sa today's video, magluluto na naman tayo ng ating pang-araw-araw na ulam. Bakit nga ba? Mahirap talaga ang mag-isip ng pang-araw-araw na ulam pero mga misis, ito ay para sa atin. Yun, yun nga po. Yung ating ngayon ay ginisang upo or butter gourd sa English. So, di ba? Alam nyo mga kumare, kailangan nandyan yung mga ingredients sa na kailangan natin ay eto. Yan, sibuyas kamatis, ah uh, bawang, sibuyas na napakamahal. Kaya kung mapapansin nyo, maliliit yung mga sibuyas na aking nabili, 100 kilo yan per kilo. So, hiwa-hiwain lang ating mga ingredients. Siyempre, isasama natin dyan yung kapiraso nating pork. No? Mm, naghiwa tayo ng kapirasong pork lang para pampalasa sa ating ginisang upo. So ayan, nahiwan na po natin yung ating uh, bawang, uh, kamatis at yung maliliit na sibuyas Alam niyo mga ka-lively, napakasarap iulam ito at napakatipid. Marami na makakain sa isang perasong upo na bili ko ay 20 pesos. Yes, mga mariko ay 20 pesos ang isang upo. So pag yan ay nabalatan mo na at nahiwa-hiwa mo, lagyan mo ng gigisa mo siya sa kapirasong baboy, malaking tipid na at makakapag-ulam na ang inyong buong pamilya. O oh, ba diba, mga marikoy? O oh, ayan, tingin mo kapiraso lang yan. Yung baboy na yan na aking hiniwa doon. Uh, mas masarap, alam nyo mga marikoy, yung part ng ano, yung belly. Yan, masarap yan. gusto, gusto ko yan ipandahok eh, sa ating mga lutuin. Yan. So, ayan, nakaredy na ng ating mga uh, ingredients para sa ating pag-isa. At syempre, natin yung ating upo. So, kung napansin nyo, putol-putol na yan at binalatan ko na kasi hiwain natin siya ng maliliit. Yes, maliliit lang mga marikoy ang paghiwa dyan. Huwag niyong uh, gawing malalaki na kala mo sinigang. So, maliliit yan kasi panggisa siya eh. So, ayan mga ka So, habang ginihiwa natin yan, yung ating upo eh, konting trivia lang. Alam niyo na maliliit kami. Talagang yan ang aming uh, pangulam ng aking mother. Talagang nagluluto siya ng marami. Kaya minsan, yung langka di kasi sa isang lutuan madami na makakain ang dami namin magkakapatid mga marikoy kami ay sampu namatay yung isa siyam lang yung buhay so ako ay pang ano pang gitna Okay, so talagang ang aming mga ulam ay laging tipid, laging gulay. Kasi nga pag gulay ay eh, marami makakakain. So isa yan sa mga niluluto ng aking ina, yung gulay na upo. Kasi isang upo, dalawang upo, makakain ka sa bahay or makakapitas kami sa may tanib din kami at namumunga. So pitas-pitas lang. Tapos iyan, iwa na yan ng aking mother tapos na maliliit at igigisa na minsan nga alam nyo mga ba wala nga lahok eh luya lang kung minsan talo-talo na yun na yung aming ano pinaka pinakaulam o oh, ba diba? yun so ngayon ay medyo nag level up na tayo so upong ginisa yan so ang una natin gawin natapos na natin yung mga pang lahok natin diba so ilagay na yung kawali yung pan sakalan, at lagyan na ng konting oil. Yes, konti lang. Huwag masyado. Siyempre mga kasinyor, no? hindi na tayo pwedeng madaming mantika, mamantika. So, konti lang na pwede nang panggisa. So, yan. Pag nakita nyo na umuusok-usok na, pwede nang ilagay ang inyong... Uh, unahin natin, syempre, yung uh, bawang. Diba? Yung karamihan sa iba, sa mga nakikita kong luto-luto ngayon, inuuna nila yung sibuyas. Ako, hindi. Ayan, turo ng aking ina. Laging iuna yung uh, bawang. So, pag mag, medyo brown-brown na, Ayan, pag nag na, ilagay na ngayon ang sibuyas or onions. So, gisa-gisa-gisa-gisa-gisa yung halu-haluin lang. At yan, this time, ha, niya yan ay maamoy mo na siya, na napaka-bango na. So, ayan. So, pagkatapos na, na medyo mag-transparent, o oh, sabi nga ng iba na mga, uh, ano dito ay vlogger na panood ko, ay humayo na kumbaga ang kanyang kaluluwa. Ang kaluluwa ng sibuyas, ibig sabihin naging transparent siya, naging multo na transparent na siya. So ilagay na yung ano, kamatis. Ayan, yung kamatis natin. Yan. Pasalamat tayo ngayon, medyo mura ang kamatis. Yung sargan sibuyas lang ang talagang mahal. So ilalagay lang natin yan, ihalo-halo. Ayan, sangkot siyang kumbaga. Ihina hinaan ng apoy para wag na mabigla. So medyo i-ano natin natin muna ng konti yung あ。<music> kamati, saka natin i-add na ating baboy. Yan, pork belly na masarap at konting asin syempre para uh, maabsorb ma-absorb na nung pork at saka ng ginisan natin na unang-unang ingredients yung lasa ng asin. Na medyo kasi ano yun, eh, mag aabsorb yan, ba diba? So, mamaya ay lalagyan na natin yan ng tubig kasi kailangan medyo ilaga-ilaga natin ng kaunti yung baboy para maluto diba So mag-aad tayo diyan ng tubig. Ayan na, nagisa-gisa na natin. Asa na ang tubig? Ayan ang tubig. So isang cup. Ayan, cup talaga literal na cup 'yan, ha. Ayan ilagay na natin ang uh, bago pa masunog. Kumbaga, kasi natutuyo na yun halos, di ba? Yung ating mga uh, sibuyas kamatis at saka yung babi. So, ayan, hihahalu-haluin lang natin yan, mga ka-lively. So, yung asin kanina na ilagay natin, ano na siya? Nag-blend na yan siya dyan sa ating karneng baboy at saka sa tubig at saka ibang ingredient. So, medyo ah uh, tatakpan na natin siya. Yan, tatakpan na natin para maluto na yung ating baboy. Okay, so once in a while, buksan-buksan at halu-aluin. O kaya mamaya, napasobra ka na doon sa pag-text o pag-scroll mo sa iyong cellphone. Nakalimutan mo, may sinalang ka pala doon. So, yan. So, pagkatapos niya malu-aluin at sa palagay niyo iluto na yung baboy, uh, syempre ilagay na natin yung ating pinaka-main ingredients, ang gulay na Upo. Yes. Mazarap na mazarap na upo. Yan. Tipid ulam talaga yan mga kalayobli. Diba? Napakazarap. Yan. So, halu-haluin niyo siya. Ihalo yung mga ingredients para yung ating ay ang ating upo kasi alam niyo naman ang upo talagang matabang di ba so kailangan na siya ay halu haluin magblend yung mga uh, lasa ng ating mga nilagay diyan na mga ingredients sa ating uh, gulay na upo sige gisa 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 halo halo ganyan lang yan mga ka lively Pagkatapos, ay ating takpan muli. Cover, cover it, baby. Ayan. Takpan ang ating opo. Ginisang opo. Okay, so, finished product. Thank you.